Sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, ayan, dikitan nyo na si Kalutong Bahay Recipe. Ayan, may glad shoutout sa inyo lahat dyan. Sa mga kapatid natin sa YT dyan, sa ibang bansa. Ayan, sa mga community, Filipino community dyan, sa ibang bansa, may glad shoutout sa inyo lahat dyan. Kaya tatay, may tatay Awing, may galab shoutout. Galab shoutout sa iyo dyan, tatay Awing. At sa mga kapatid natin sa Tem Blessing, Team Brocha, at saka Chivers, Payaman, at sa Livewire. Ayan, may galab shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, may galab shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, John and Lane, may galab shoutout sa inyo dyan. John and Lane. Maraming salamat sa pagpunta. John and Lane. Ayan, may jacket ka na, John and Lane. Kumusta dyan? Kumusta dyan sa Bicol? Kababayan. Hello, sound test mic 1. Hello? Okay ba ang sound? Algeri Vlog, may galap shoutout. Okay. Salamat. Ed. Hello guys. Okay na yung mic. Hello sound, inayos lang. Sound test mic 1. Basag pa ba? Basag pa. Hello sound test mic. Hello. May love shoutout. Red Lover. May love shoutout sa ikan. Don and Lay. Ay, may voice na ba? Hello, sound test mic. Yan. Hello. Hello, sound. Sa electric pa niya ata. Yan. Wait lang guys, wait lang.
Low sound. Hello, hello. Hello guys. Okay naman sounds? Hello, one. Hello, mic. Test mic. Hello, sound. Hello. Hello, sounds. Test mic. Ingay pa rin. Hello, sound. Test mic. Hello. May galang shoutout kay Bless Florence. Ayan. Don and Lay. Galang shoutout sa inyo lahat. Ayan. Hello, mic test, mic test. Hello, sound test, mic. Okay. Maingay pa ba, Jo? Hello, sound test, mic 1. Hello. Saan galing ingay? Anong ingay yung parang sa electric fan? Parang nag-welding. Pero yung sounds may music. Nado ka? Naririnig yung music. Okay na nga. Napipinggan mo ba? Ano man tunog? Hello, may galang shoutout kay sa Tornina, madam, sa to. May galang shoutout sa'yo. Tinitesting ko lang kasi parang may maingay. Hello, sound. Di malis yung ingay, ano? Kailangan siguro kumanta, no? May ingay pa rin, guys. Galang shoutout sa inyo lahat, ha? Hello, sound. Hello, sound test mic. Hello, sound test mic. Mic. Hello, one. May ganap shoutout kay Don and Lay. Ayan. May ganap shoutout kay Pumais. Ayan. Maraming salamat guys sa pagpunta guys. Ingay pa rin. Ano yung problema? Hello, sound test mic. May shoutout kay sa Tornina si aking. Ayan. Thank you guys.
Maingay pa rin, guys. Ayan. Low sound. Ayan dyan, may low sound. 1. Meron pa rin. Ano ba yan? Low sound. Low sa electric fan. Low sound. Low sa electric. Yes, yes. Pag kumanta kaya, mawawala. Low sound. Baka magre-resume yun, ano? Pwede yun. Maingay pa rin, guys. Hello, sound test. Hello, sound. 1, 2, 1, 2. Hello, sound. Mic kaya. Hello. Lakas ba ang mic ko? Hello. Maingay. Ano, wala. Wala. Hello, 1. Hello, sound. Maingay pa rin, John. Saan ang galing mo? Pag may background, John. Ang isang-isa naaalala pa rin kita. Kahit ngayon mayroong nagmamahal na iba. Ayos na? Nawawala. Tuwing may isip itong damdamin nagbabalik, at para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo, titikmang muli ang halik mo. Naririnig sinusumpang ako ay mahal mo.
Paminsan-minsan ang alaala mo nagbabalik, at aminin ko hanggang ngayon ika'y inibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Paminsan-minsan tinititigan larawan mo, unti-unting pumapatak ang luha ko. Pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang, kaya ika'y sa'kin ay lumisan. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabi mahal ko siya, sa puso mo ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Ayan. Ayan, may galab shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, medyo maingay lang. Maraming salamat, Kumays. Kumays TV, may galab shoutout sa inyo, Kumays. Okay naman guys, yung ano natin, yung music, yung tunog ng ano natin, mic. Hello sound test, mic. Hello sounds. Hello sound test, mic 1. Yan, may love shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan. Pwede po kayong magpatamsak ng mga finger. Ayan, patamsakan natin yan, guys. Okay na ba yung sounds natin, guys? Medyo maingay daw eh. May love shoutout sa inyo dyan. Ayan, Kuya Iyong.
Miguel of Shadow sa kay Haning. Miguel of Shadow sa dyan, Haning. Kay Bless Florence, ayan. Kuya, maingay. Medyo maingay talaga. Bless Florence, Miguel of parang may airplane. Hindi ko nga matanggal eh. Pinatay ko yung electric fan. Ganun pa rin. Ano kaya problema? Rosa TV, Miguel of shoutout sa dyan. Rosa TV. Bless Florence. Ayan, sabi ni Bless Florence. Manang Rosa, Miguel of shoutout po. Rosa TV. Ayan. Miguel of shoutout kay Rosa TV. Ng Payaman. Ayan. Pero pagka kumakanta ako, nawawala naman, guys. Pagka yung nagsasalita lang siguro yung, ewan ko kung saan galing ko sa electric fan ba? Wala naman. Pinatay na namin electric fan. Pinatay na namin kanina. Hindi pa rin. Maraming salamat guys sa patamsak na guys. Ayan, MCPK TV. Ayan, may jacket ka na, MCPK TV. Ayan, maraming salamat sa pagpunta. Galaw shoutout sa iyo dyan. Bless Florence. Ayan. Pwede kayo guys maglapag ng premiere. Tatamsakan natin yan. MC PK TV. Nagalang shoutout sa inyo. Okay, salamat. Walang alaman. Salamat sa pagdalaw sa aking bahay. Pwede kayo guys magbaba ng link ng premiere nyo guys. Tamsakan natin. Patamsakan natin. Timberlands 1, sabi ni Bless Florence. Ayan, galing. Parang airplane. Low sound. Low sound. Low sound. $5 million in the house. Miguel shout out. Bless Florence. Ayan, tamsakan natin yung guys. Ayan, tamsak na guys. Kaya, tamsakan natin guys si Bless Florence. Kaya ipipin muna natin si MCPK mamaya ipipin ko muna si Bless Florence. Paki-tamsakan po,
Like po ang ating premiere, Declan, Florence. Ayan po guys. Palambing naman po katamsak po. Ayan. Napin na natin bless. Ayan, sunod kita MCPK TV. Ayan, sunod kita dyan. Mafe. Ayan si Mafe Variety Vlogs. Nag-love shoutout sa dyan, Mafe. Ang live wire, nag-love shoutout sa iyo. Ayan, kay Iya Ganda. Sino ba si Iya Ganda? Ayan. Parang kilala ko pa. Kaya bigyan na kita ng jacket. Iya Ganda. Iya Ganda. Ayan, si Iya Ganda. Parang kilala ko yan. Bless Florence. Salamat, Kuya Kaluto. Ayan, walang anuman. Walang anuman, bless. Step out. Basta kayo, okay lang. Basta lang kayo, guys. Please share lang ang live natin, guys. Salamat for my watch hour. Ayan, support lang tayo, guys, sa mga nag-uumpisa lang. Nag-uumpisa pa lang. Support lang tayo guys sa lahat ng mga YouTuber, mga nakilala ko dyan sa Dolomite Beach, mga ka-vlogger sa ano ko dyan, nakilala ko. Support lang tayo guys sa bawat live natin. Nag-love shoutout sa inyo dyan kay Odon Unit Reality or Vlog, kay Yuhan Shing TV, nag-love shoutout dyan. Kay Sure Ball, Ayala, may kalag shoutout sa'yo. Kay Block, NPH, Ayan, may kalag shoutout sa inyo dyan. Kay Papa D, may kalag shoutout yan. Kay Daddy D, may kalag shoutout sa inyo dyan. Kay Punch TV, may kalag shoutout yan. Ano po ba, mga nakilala natin dyan sa Manila Bay, wala may feed. Ayan sila Ninja the Vloggers. Ayan, shoutout sa dyan, Ninja the Vloggers. So ayan, palitan na natin. Tamsakan muna natin si Merlita.
Hello guys, may love shoutout sa inyo lahat. Ann Montales, may love shoutout sa inyo dyan, Ann. Ayan, may jacket ka na. Tensya ka na kasi bago lang tayo. Nangangapa pa tayo. Tensya na, nangangapa pa. May love shoutout kay Ann Montales dyan. Ayan, pakitamsakan po natin yung nakapin, si MCPK TV. Ayan. Susunod natin si Ivan Angelo official. Ayan. Ayan, maingay. Pag may lumalabas na message, mag-love shoutout kay Ann Montales. Ayan, pakitamsakan po natin si Ivan Angelo. Ayan, guys. Ayan. Tamsakan po natin at dikitan na rin kung hindi pa nadikitan si Ivan Angelo. Dikitan na lang. Maraming salamat. Ayan. Kung may pumapasok na message na ingay, Oo nga, kanina pa itong ugong na ito, hindi ko matanggal eh. Saan kaya nagmumula yan? Nagalaw shout out, Nita Bustanan. Ayan, si Nita Bustanan, napasyal sa atin. Maraming salamat, Nita Bustanan. RJ Padama, may galab shout out sa dyan, RJ Padama. Ayan, pakitamsakan po natin si Ivan Angelo. Ayan, pakibigitan nyo na rin po kung hindi nyo pa nabigitan. Bless Florence, mag-love shoutout. Sabi ni RJ, sabi ni Bless Florence, RJ ayan, sabi naman ni Bless Florence, Nita, mag-love shoutout. Ayan guys, tuloy-tuloy lang tayo sa ating tamsakan guys. Ayan, sa mga may printer dyan, pwede kayo magtamsak. Tamsakan natin yan guys. 7 million in the house, may galap shout out. Wait lang guys. Baka nga sa electric fan ko. Matuto ko. Pa rin. Kaya ang problema nito ko. Magalang shoutout sa inyo lahat yan. Umuubong pa rin. Kaya ang problema nito. Natin sa mic. Hello? Hello? Hello, sound? Hello? Hello, sound? Ayan, ayan. Ubong pa rin. Alam, may galaw shoutout kay
Ayan, kay So Lovely. Mega love shoutout sa dyan. Para sa ubong kuya. Oo nga, kaya naman ito eh. Paano kaya ito? Paano kaya may ubong? Mega love shoutout, Titibok. Ayan, sabi ni Titibok, mega love shoutout sa lahat dyan. Salamat, Titibok. Itamsakan po natin ang nakapin. Salamat. Ayan, sabi ni Titibok, ating Nita Bustanan, mega love shoutout. Nita Bustanan ng Pinoy po, mega love shoutout. Ano ba yung problema nito? Uugong. Mega love shoutout sa iyo dyan, Titibok. Ayan. Hello, sounds. Umuugong pa rin, guys. Hello? Hello, guys? Hello, sounds? Hello, sound, test, mic. Iugong pa rin. Subukan natin kumanta, ha? Baka mawala yung ugong. Kaya itong ugong na ito. Hindi naman siya, sa mic ba? Sobra bang mic? Hello, sound, test, mic. Hello. Hello, sound. Hello? Hello, sound, test, mic. Hello, sound. Hello, sound, test, mic. Hello, hello. Hello. Hello, sound, test, mic, 1. Hello. Hello, sound. Sound, test, mic, 1. Hello, sound. Mic, test. Hello, sound, test, mic, 1. Sound. May galang shoutout kay Alma Apoy. May galang shoutout kay Hello, sound, test, mic, 1. Hello, sound. Maintindihan. Hindi pa rin. Okay, may galang shoutout sa inyo. Pwede kayo guys magbaba ng low sound, low sound, low sound, test, mic, 1. Low sound. Ang garam siya kay Alma Apoy. Again. Kaya ito shoutout kay guys, so lovely. Shoutout kay guys. No? No, no. Ako saan siya nakalagay guys? Hello, sound. Ang mga ako at shoutout.
shoutout dyan. Right. Ito na ako. Walang shoutout dyan. Okay. Wait natin. Hindi na pa nga ito. Idol. Alright. Ano yung streaming? Lahat na connect. Sa mic ba yan? Gayusin natin. Gayusin ko lang. Lahat naman nakaan. Kala ko kung ina sa electric fan. Pero pinatay na ako ang electric fan. Oo, baka sa mic na ito. Kasi itong mic na to, ito, pag nagalaw daw to, sabi ko, ano, parang, ano, ito rin yung mic. Kaya nga, sabi ng mga ko, huwag daw gagalaw yung galaw nito. Ayan, pumuputok. Ayusin ko lang. Hello? Shoutout dyan kay MC. It's MC. Magalang shoutout sa dyan. MC. Ayan, magalang shoutout din kay Han Dens. Ang pakubula ko. Ayan, maraming salamat Han Dens. Ang payaman, magalang shoutout. Ayan, bye. Maraming salamat, bye. Good offer. Bye. Hello? Meron pa rin. Ayan, sabi ni Mike O'Gaffer, ayan, payaman. Ayan, pinalaw ko na yung ano. Meron pa rin. Ayan, sabi ko na yan, ayan, Silvan. O'Gaffer, nilang pera, Silvan. Ayan, ginalaw mo na ba yun? Umubong pa rin. Okay. Taas mo ang head. Low sound. Ayan. Okay. Low sound. Ayan, ayan. Low sound, test mic. Low sound. Pero pag kumakanta yata, nawawala eh. Low sound test mic 1, 2. Low sound 1. Low sound test mic. Right. Low sound.
lahat dyan.
Ayan ang maingay. Ayan o. Ayun. Ayan ang maingay. Wala? Wala? Hello? Hello? Nawawala eh. Hello? Sounds? Ayan o. Hello? Kaso wala kang mic. Hello? Walang mic. Siyempre wala yan. Hindi yan. Walang ugong. Sa ano yan o? Sa music yata yan o. Hello? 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 Hello, sound? Wala? Baka dyan sa nagcha-charge. Okay na. Hello, sounds? Hindi pala siya pwedeng i-charge. Asan na? Wala? Hello? Hello? Ayun, medyo, nawala na guys, nawala na. Nag-love shoutout sa inyo lahat dyan. Hindi, asan pala yun? Doon sa charger. Hindi pala pwedeng pagsabayin. Naka-charge yung ano. Hello? Hello, sounds? Hello, sounds, test mic. Ayan, okay na guys. Hello, sound, test mic, 1. Hello, sound, check. Hello, sound, check, mic. Lakas. Hello, sounds, 1, 2, 1, 2. Lakas ah. Hello, sounds, 1, 2, 1, 2, 1. Hello? Hello, sounds, hello? Hello, sounds, test, mic, 1. Hello, sounds. Ayos ba guys? Ayan, mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, pakitamsakan po natin si Kuya Iyong. Ayan po, mega love shoutout sa inyo dyan. Ayan, paki-support daw po. Paki-support natin si Kuya Iyong. Ayan. Ayan, tatamsakan natin ang... Ayan, no? Mega love shoutout sa inyo dyan.
Kuya, Iyong TV. Ayan. Magalaw shoutout sa'yo dyan. Ayan, pwede po kayong magbaba ng link ng Premiere. At tamsakan natin yan. Maraming salamat, guys. Wala nang ugong, guys. Sa ano pala yun? Mega love shoutout sa'yo dyan, Ina-Ina. Ng Pinoy Core. Tamsak po. Ay, maraming salamat, Ina-Ina, sa patamsak. Ayan, pakisuportahan po natin yung nakapin. Ayan. Ayan, sabi ni Ina-Ina, hi po, Kuya Kaluto. Ayan. Hi din. Hi din, Ina-Ina. Mag-love shoutout sa'yo dyan. Ayan, guys. Pakisuportahan po natin yung nakapin, guys. Guys, okay na ba, guys, yung yung sounds natin? Wala nang nag-e-echo? Wala nang nag-uugong? Okay na, guys? Hindi pala pwedeng pagsabayin yung ano. Okay na? Okay na. Ayan, okay na. Salamat. Doon pala yung sa ano. Hindi pala pwedeng pagsabayin, guys, yung nagka-charge. Kinarge ko kasi yung aking monitor. Naka-charge siya. Tapos, dalawa kasi ang nakasaksak na doon. Hindi pala pwede yun. Kaya pala umuugong. Ayan, maraming salamat kay Jorens. Ayan. May mag-love shoutout sa dyan, Jorens. Maraming salamat sa pagtulong sa aking. So ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo, guys. Sa mga gustong magpa-tamsak ng Premiere, ayan, baba lang po kayo ng link. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. So ayan, try natin kumanta kung okay na sounds natin. Hello, sound? Hello, sounds. Test mic 1. Wala naman. Loko pa yung ating ano. Mega love shoutout dyan kay Erwin Pulenday. Mega love shoutout sa'yo dyan. Hello, sounds. Test mic 1.
Hello? Hello, sounds. One, two, one. Ayan, mag-love shoutout kay Erwin. Erwin Pulanday. Mag-love shoutout. Sabi niya, kay Ina Ina. Ayan, oh. Mag-love shoutout sa inyo dyan. Patamsak naman, guys. Sa nakapin. Ayan, pakisuportahan po natin si Kuya Iyong TV. Ayan. Ayan, sabi ni Ina Ina, mag-love shoutout kay Handens. Ayan. Sabi rin niya kay, mag-love shoutout daw kay Alma Asoy. Okay na ba guys? Wala nang ano? Wala nang ugong. Ayan. Mag-love shoutout kay Lin Music Vlog. Ayan. Mag-love shoutout kuya. Salamat. Salamat guys. 4 million in the house. Maraming salamat po. Maraming salamat sa pag-suporta sa aking LS. Sa aking maliit na bahay. Ayan. Kailangan natin ng watch hour guys. Thank you for coming for my watch hour guys. Sabi ni Lin Music, ganda ng boses. Ah? Thank you Lin. Okay. Ganda rin ng mga kinakanta mo Lin eh. Pinanonood ko kaya Lin. Pinariringgan ko. Ganda rin ng boses mo kaya Lin. Maraming salamat Lin sa patamsak. Maraming salamat. Nagloko pa yung monitor ko eh. Kakanta tayo. Ayan, inon ko na siya. Hello, sounds. May love shoutout sa inyo lahat dyan. Lin Music Vlog ng Blessing. Ayan, mga ka-team ko to eh. Mga ka-team. Team Blessing. Wow. Salamat. Salamat, Lin. Salamat, Lin, ha? Pwede ba mag-announcer? Ayan, try nating kumanta. Ayan, kanina nagloko yung aking monitor eh. Try natin ulit. Kanina, lakas ng ugong nito. Hindi pala pwede guys. Ayan, nawala na. Oo, bay, nawala na kasi ano eh. Buti na-trace namin ang anak ko. Doon pala dun sa ano, hindi pala pwedeng dalawang nakasaksak doon sa monitor. Kasi chinarge ko, tapos mayroon pa siyang nakasaksak sa yung ano, sa monitor, tapos sa B8. Hindi pala pwede yung naka-charge siya. Doon, nag-i-echo. Okay na, salamat. Sige, bay. Huwag ko daw i-try. Huwag ko daw i-try. Sige, kumanta. Sige, kakanta ako, bay. Kakanta ako, bay. Okay. Buti nga nawala eh. Wala yung ugong eh. Yung pala yun, hindi pala pwede pagsabayin ng charge. Charge kangina eh. Yung pala yun. Nahanap ako ng hanap sa mic. Wala eh.
Wait lang. Hello, song. Try natin to. I have told you stories about the way I live a light of dripster, waiting for the day when I take your hand and sing your songs, and maybe you would say, come and live with me and love me, and I would surely stay. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance like a sound of the windmill going round. Guess I'll always be a soldier of fortune. Thank you, bye. Thank you. Many times I've been a traveler, I look for something new. In the days and when nights were cold, I wander without you. But those are days I thought my eyes had seen you standing near. Through the blindness it's confusing, it shows that you're not here. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance like the sounds of the windmill going round. Guess I'll always be a soldier of fortune. I can hear the sound of the windmill going round. I guess I'll always be a soldier of fortune. Guess I'll always be a soldier of fortune. Thank you so much. Thank you. Ayan, mega love shoutout kay Aida Tomasoro. Mega love shoutout sa iyo dyan. Aida Tomasoro, Bay Kudaker. Sabi ni Bay Kudaker, Aida Tomasoro, mega love shoutout. Ayan. Maraming salamat, guys. Lazada. Ayan, may Lazada commercial pang Lazada. Ano pa lang, Bay? Kasi nagtaglagas nung isang araw na nabawasan ako eh. Naging 1-3 na lang yata, 1-3. Bay, 1-3 yung watch hour ko. Oo, kaya need pa natin yung watch hour, Bay. Ayan, nandito si bunso ni Tatay Aweng, na si Bunso, siyempre. Ayan, si Bunso. Nagalaw shoutout sa iyo dyan, Bunso. Ayan si Bunso. Ayan si Bunso, nandiyan si tatay mo, si Tatay Bay. Ayan pa. Paborito ni Bay yan, si Bunso. Ayan. Ayan, Bunso, may galab shoutout sa iyo dyan. Maraming salamat sa
Paborito ni ano yan, ni Bay, si ating baby natin, si Bunso. Ayan. Ayan, sabi ni Aida Tomasoro, mega love shoutout kay ano, hello Bunso. Ayan, mega love shoutout sa ano, Bunso. Ayan, kay Erwin Pulende, mega love shoutout, sabi ni Bunso. Ayan, maraming salamat sa pagbisita sa aking live. Pasensya na kayo guys, ay ano, medyo nagloko kanina yung ating ano ating monitor. Di pala pwede pagsabayin guys yung ano, yung pag nagcha-charge ka doon sa cellphone mo, sa monitor mo. Ano pala yun, nag-uugong. Kaya ano, halos mag-isang oras ako doon sa kauugong pangit ang magdating. Ay, nag-aalisan nga yung ano mga nag-aalisan nga yung mga tao Alam mo, ang daming tao Ayan, mag-love shoutout sa 4 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo dyan. Len Music Vlog. Mag-love shoutout sa iyo dyan. Ayan, Bunso ni Tatay Awing. Ayan, sabi niya, Ate Len Music. Mag-love shoutout po. Ayan. Salamat na wala yung ugong. Erwin Pulende, may love shoutout sa dyan. Ayan. Nagtataka ako sa what's hour kasi dati nag-ano na ako, nag-2-3 na ako, tapos ngayon bumalik ulit sa 1-3. Talagang nag-a-update si Lolo. Wow, thank you. Ayan, Ayan, maraming salamat, Bay. Ayan si Bay. Talagang idol natin to si Bay. Talagang hindi to nakakalimot sa mga sa mga small YouTuber. Yan po, si Bay Kudakar ay tumutulong talaga yan. Marami nang napamonetize yan. Ayan. Maraming salamat, Bay Kudakar. Ayan. Ayun. Galing, saling. Buti na lang, nag-live ako ngayon. Buti na lang, nag-live ako. Maraming salamat, Bay Kudakar. Ayan. Okay. Sa monetization tab. Saan ba yan? Doon sa may analytic? Doon ba yung Bay sa may analytic? Di ba doon din yan? O sige, mamaya, hanapin na lang natin ba yung monetization tab? Ganun ba? Monetization tab. Okay. Ano natin yan mamaya sa laptop ng anak ko. Okay. Maraming salamat, Bay. I-check ko mamaya sa monetization tab. Ipapacheck ko sa anak ko. Okay. Kasi doon sa analytic, hindi ba yun ang doon? Hindi ba doon ang makikita? Hindi yun? Ayan, maraming salamat, Bay. So, hindi pa pala doon makikita sa analytic. Okay. Maraming salamat sa impormasyon. Wow, okay pa si Lynn, Lynn Music. Mas marami pa sa akin si Lynn. Ay, parang nauna naman yata si Lynn sa akin. Ayan guys, support nating lahat. Magsuportahan lang po tayo guys sa ating channel. Yan naman po ang magandang gawin sa atin. Tulungan lang tayo guys. Oo.
Sabi ni Bay. Oo, malapit na si Lynn. Ano, naka 3K na. Halos 3K na ba? Oh, wow. 1,000 na lang, oh. Mapapasana all ka talaga doon. Ano, Bay? Galing, galing. Laging may ano yan eh. Di ba may live na music si ano eh. Di ba tayo mga ano doon? Maka-copyright sa mga music natin. Alam ko maka-copyright tayo din eh. Pero pag in-apply mo daw 'yon ang monetization. Pag in-apply mo daw 'yon, parang may i-mute mo daw 'yon eh. Oo, i-edit mo yung mga ano, i-mute mo siya bago mo siya tawag dito, i-apply kay ano, sa YouTube. Di ba ganun yun? Ayan si Bunso, ano na yan eh, monetize na yata si Bunso. Ang dami ng laki na ng bahay ni Bunso eh. Pero di ba Bunso, minor ka pa lang, kanino channel yan? Sa'yo talaga yan? Di ba alam ko, bawal pa yung minor sa di ba? Bunso? Pwede namang anahin kasi yan eh, no? Pwede namang dayain yung age, no? Oo, di ba pwede naman dayain yung age, no? Di naman makikita ni YouTube yung mo eh. Basta pag-apply mo, pag nag-fill up ka ng di ba? Pwede mo dayain, di ba? Di naman malalaman ni Lolo yun, ni Lolo, di ba? Okay sa'yo. Wala namang may requirements ba yung yung sa YouTube? Pwede na yung 11 years old? Okay. Okay, sa mama mo. O tama, kasi alam ko, hindi pa pwedeng ang bata, di ba? Oo. Galing, ano? Monetize ka na ba, Bunso? Si Bunso, monetize na yata ito. Money ka na, Bunso? Maraming tumutulong dito kay Bunso eh. Kaya nagpapasalamat daw si Lynn Music. Nagpapasana all. Sana all pala. Sa iba ha. Oo nga. Oo nga, Lynn. Ano lang, taga-tsaga lang talaga. Taga-tsaga lang at mapapasaan ba yan? Di ba? Ayan, may galab shoutout sa inyo dyan. Ayan, nandito si Jocelyn Arribado. May galab shoutout sa iyo dyan. Ayan, sabi niya, Kuya Erwin, may galab shoutout. Sabi ni Jocelyn Arribado. Ayan. Sabi naman ni Len Music, Ate Jocelyn, hello. Nakatagaknet. Ano yun? Nakatagaknet. Amen. Kanina. Ate Lynn, sabi ni Jocelyn. Ayan, may galab shoutout sa inyo lahat dyan sa pagbisita. Thank you guys. Maraming salamat din, Bay. Kudaker. Ayan. Yan po si Bay ay napakabait na hindi sa talagang totoo yan, talagang maraming natulungan. Ay, sabi ni Jocelyn. Sabi ni Jocelyn, musta kuya, Kaluto, patalo ka naman.
sa tamsakan ni tatay. Minsan, natatalo naman ako eh. Si Daddy Renz, malupit yun. Si Daddy Renz ano, si Daddy Renz, magaling din yan. Natatalo ako ni Daddy Renz. Oo. Ano lang, kalaban mo lang doon, kurap. Huwag ka lang kukurap. Oo. Huwag kang kukurap. Pag kumurap ka doon, talo ka ni Daddy Renz. Ayan. Ayan. Jocelyn, pag kumurap ka, Jocelyn, talo ka. Talo ka ni ganun yun. Ayan, nandito si Mel TV. Yan, may galab shoutout sa'yo dyan, Mel TV. Ayan. Bigyan kitang jacket, Mel TV. Ayan, may jacket ka na. Salamat sa may galab shoutout sa'yo dyan. Ayan, may galab shoutout sa'yo dyan, Mel TV. Ay, yes. Nandyan ba si Aisha ka? Oo, ganun yun. Huwag ka din hihikab. Huwag ka din hihikab, Jocelyn. Huwag kang hihikab. Talagang, yan, crucial yan pagdating ng ganong oras. Oo. Ayan, sabi ni Mel TV. Hello, may love shoutout bye. Kudakor. Oo. Talagang huwag kang kukurap. Kasi pag once na kumurap ka, talo ka. Ayun. Mabilis lang. Mabilisan lang kasi yan eh. Mabilisan. Pag kumurap ka, talo nga eh. Talo ka talaga. Nung nanalo si Daddy Renz, ayan, kumurap ako noon. Ayun, pangalawa, talo. Ayun. Kailangan tutukuran mo yung mata mo. Tutukuran para manalo. Hindi, ano lang. Talagang, kailangan focus lang talaga. Huwag kang titingin sa katabi mo, huwag kang titingin sa likod, huwag kang titingin sa lahat. Doon ka lang sa cellphone mo titingin. At huwag kang kukurap. Grabe naman. Grabe, huwag. Masama yun, Papa. Masama yun, Jocelyn. Ayan. Sabi ni Mel TV, sabi niya, may love shoutout by Kudakor. Ayan. Ano yun? May may piyansa naman yung 5K views. May piyansa. 5K views? Baka may piyansa na ngayon. Ayan, sabi ni Erwin Polenday, Mel TV, Buhay OFW, may love shoutout. Ayan. Ate Len, may love shoutout, sabi ni Jocelyn. Ayan. Ako? Dati. Dati mahaba rin ang buhok ko. Dati sobrang haba. Talagang rakista. And, yung feeling rakista lang. Yan. Feeling rakista lang.
Ha? Tulugan? Tulugan mo ba naman? O sige, kakanta tayo. Sige, sige, kakanta tayo. Kanta tayo. Hindi naman tayo professional. Kumakanta lang konti. Marunong lang. Sige, sige, kakanta ko, Erwin. At ito, set up ko lang ha. Wait lang. Set up lang natin. Ayan. Wait lang. Ayan ha. Oh. Lady, I'm your knight and shining armor, and I love you. You have made me what I am, and I am yours. My love, there are so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms forevermore. You have gone and made me such a fool. I'm so lost in your love, and oh, we belong together. Won't you believe in my soul, lady? For so many years I thought I never found you. You had come into my life and made me whole. Forever, let me wake up to see it stand every morning. Let me hear your whisper softly in my ear. In my eyes, I see no one else but you. There's no other love like our love. And yes, oh yes, I'll always want you near me. I waited for so long. Lady, your love's the only love I need. And beside me is where I want you to be. 'Cause I love, there's something I want you to know. You're the love of my life. You're my lady. Thank you guys. Thank you. Jocelyn Aribado, may galab shoutout sa dyan. Thank you. Ayan, si Oscar de la Peña, may galab shoutout sa dyan. Ayan, may jacket ka na, Oscar. Okay. You want more? Ayan, yabang yan.
Yabang. Ayan. Miguel love shoutout sa dyan. Oscar. Oscar de la Peña. Miguel love shoutout sa dyan. Ayan, grabe naman kuya. Hindi naman masyado. Ako? Mukha, artistahin ba ako? Hindi, dati nag-a-apply ako ng ng Mr. Pogi. Oo, dati pa yon. Ano pa. Basta dati pa. Ayan, huwag na natin balikan yung yung tawag dito. Yung year. Ayan. Hindi. Hindi naman ako mong artistahin. Tsaka hindi ako dating artista. Ay, yung anak ko ngayon, yun ang mag-aartista. Oo. Actually, nanalo siya ng Best Actress. Tsaka valedictorian siya sa isang stage isa na siya sa isang stagers na siya. Ito po yung ayan guys, ito po yung ayan guys, ayan po yung certification niya, Best Actress niya. Ayan. Ayan, actually yung ko. Ayan, Jocelyn, actually yung anak ko yung ang mag-aartista. Oo, yung anak ko si John Rene. Ayan, paki-support naman pala yung Rene Esquirel. Yan po ang channel ng anak ko. Guys, pa-support naman ako guys sa Rene Esquirel. Ayan po. Mamaya ipopost ko dyan sa ipiping ko dyan mamaya sa aking live. Paki-support naman po guys yung ating mga kapatid natin dyan sa YT. Paki-support po natin yung Rene Squirrel po. Ganda siguro ng anak mo, kuya. Opo. Opo no? Mayabang no? Opo. Maganda yung mga anak mo. Maganda. Kasi mana sa nanay nila. Ayan. Siyempre, kung magandang nanay, magandang anak. Ayan. Ayan, actually, yun talagang mag-aartista. Si Rene. Yan yung anak kong babae, pangalawa. Actually, nanalo nga siya sa valedictorian niya siya sa theater, performer siya sa teatro. Ayan. Katatapos lang ng graduation nila, siya ay valedictorian sa klase nila sa Philippine Stagers Foundation. Ayan. Isa na siya ngayon sa ganap na stager na siya. Kasalukuyan, nandun siya ngayon, nagre-rehearse kasi meron silang show na darating. Nagre-rehearse siya ngayon. Ay, Lynn, wala akong link niya. Mamaya ipiping ko na lang sa, after ng ng live ko. Wala akong link ng anak ko eh. Lynn Music, support natin. Lahat po ng kapatid natin dyan, pakisupport naman po yung channel ng anak ko. Ayan. Rene is squirrel. Yung squirrel na hayop, yun. Ayun. Rene Esquirel. Kasi yun po ang channel ng anak ko. Paki-suportahan na lang po natin kasi mababa pa rin ang niya. Kailangan din niya ng tawag dito, ng banana.
Ayan, mamaya ipiping ko na lang, guys. Suportahan na lang natin. Ayan, maraming salamat, Lynn. Lynn Music, maraming salamat at nandiyan ka, nandiyan ka. Hindi ka umalis. Maraming salamat, guys, sa inyong lahat yan na pumunta, guys. Maraming salamat, guys. Oo, Lynn. Oo. Nasa ano siya, stage, mga stage play, gano'n. Yun ang 40 ng anak ko. Yun yung gusto niya. Oo. Yun talagang gusto niya. Siya talagang gusto niyang maging artista. Oo. Ako, mukhang artista lang. Mukhang artista. Ako, mukhang artista. Yun talaga ang totoong artista. Oo. Sana nga may makadiscover sa kanya. Sa galing niya. Magaling talaga. Halos nakuha niya nga ng mga award. Best Actress, valedictorian. Hindi naman sa nagmamayabang ako. Kaya talagang nakuha niya talaga sa kanilang 20 na performer na stager na nag-enroll doon sa isang Philippine Stagers Foundation. Siya yung nag-top. Oo. Ayun. Maraming salamat sa support, Lynn. At sa inyo dyan, sa lahat. Ayan, tama yan, Lynn. Ayan, tama yan, Rene Squirrel, yan po. Paki-love na rin dyan, ayan, paki-share mo na rin, Lynn, paki-share na rin din sa natin, sa, tawag dito, sa grupo natin. Ayan, tama yung na-search mo. Maraming salamat, Lynn. Lynn Music, ayan. Ayan. May magkakasundo kayo doon, Lynn. Mahilig din sa music yan. At saka, mahilig din. Bukod sa pag-arte, mahilig din siya sa music. Kumakanta rin yun. Nagkukumo rin yun. Ayan. Maraming salamat, Lynn. Maraming salamat talaga sa pagpasyal mo at nakilala mo yung aking anak. Ayan. Pakisuportahan na lang po. Ayan. Tama yan, Lynn. Na-search mo na. Rene Squirrel. Ayan. Yan ang... Ayan. Oo. Tama. Na talagang pinanood mo na. Oo, tama. Nag-guest na siya sa Itbulaga. Sa Bawal Judgmental. Oo, siya yung doon. Siya yung nagja-judge. Oo. Yan lang, parang lang. Hindi niya nakuha ang tamang sagot. Oo, pero may nakuha naman kahit papaano. May nakuha naman ng 20. Oo. Oo, yan. Ayan, tama yun. Pakisupport na lang. Pinapasali ko nga siya sa pinapasali ko nga siya. Di ba may bagong portion ng Itbulaga ngayon? May bagong, yung Bida Next. Yung kukunin ng, Itbulaga na maging host. Ayun, sabi ko sa kanya, audition ka kaya? Kayang-kaya mo yan eh. Ayun. Ayan. So, ipipin natin. Ayan po guys, pakisuportahan po natin ang anak ko. Ayan guys, si Rene Squirrel guys. Ayan po nakapin.
Maraming salamat, Lin Music. Ayan po guys, habang ayan o. Kakanta muna ulit tayo, isa pa. Ayan. Habang tinatamsakan nyo yung ano dyan, yung nakapin. Kakanta muna tayo guys. Maraming salamat guys. Okay, supportahan po natin guys ang nakapin. Yan po yung anak ko, Rene Squirrel guys. Ayan po, pasukin nyo na po guys. Ayan, pasupport naman po. Maraming salamat guys. Sanjo Marodo? Talaga? Alam mo ano, sa totoo lang may ano, kasi nung nagpagupit ako ng ano, tawag dito, nung nagpagupit ako ng maiksi, naalala ko, may angulo ako talaga eh, naalala ko, may angulo ako na kamukha ko siya. Saan? Oh, tsaka yung pinsan ko, mas lalo na yung pinsan ko. Pinsan ko, mas kamukha niya, mas hawig niya doon, si Sanjo. Oh, ako parang ano lang, unang tingin mo lang. Ayun, pag unang tingin mo yon, yung sumasanjo ako eh. Pero pagka tumatagal, nag-Gistone largo na ako. Pero yung pinsan ko, unang tingin at huling tingin, talagang siya. Oh, ayan. Ayan, yung pinsan ko talagang kamukha ni Sanjo. Oo. Ako unang tingin lang ako eh. Pagka lumampas ka, pagka matagal na tinginan, wala na, iba na yung tsura, nag-Gistone largo na. Hindi. Totoo lang. Hindi naman. Yun talagang kamukha niya. Nung maiksi ang buhok ko, yun. Talagang may hawig din. Pero yung pinsan ko talagang ang kamukha ng Sanjo. Sanjo Marodo ba yun? Oo, Lin. sabi ni Bay, abang. Bay, may alam shoutout, Bay. Maraming salamat, Bay, ha? Ayan. Pakisupport naman, guys. Ayan. Yung mga nandyan pa, guys. 7 million in the house. Pakisupport naman po yung nakapin. Yan po yung anak ko. Ayan. Ayan talagang totoong artista. Ayan. Oo. Galing na siya ng Itbulaga. Sumali siya sa Bawal Judgmental. Alam mo guys, gusto ko rin sumali dyan eh. Oo. Pakapalan lang ng ano dyan, mukha. Naisip ko kung anong talent ko eh. Baka, ano naman eh, yung kanta naman, yung talent naman doon, hindi naman tinatapos, di ba? Basta kumanta ka lang, okay na. Basta may talent ka lang na konti. Ay, salamat sa tikit. Maraming salamat sa pag-subscribe sa anak ko. Lin, maraming salamat, Lin. Ayan, maraming salamat. Ano na lang, Lin. Lin Music, share na lang ang yung video niya. Ayan. Maraming salamat, guys, sa pag-share ng video ng anak ko. Pag-subscribe. Ayan. Kunti na lang din, malapit na siya mag 1K. Parang 8, ano na yata siya, 860. Ayan. Niyayaya ko nga siya kay tatay. Kaso busy siya. Ayaw niya. Busy siya nagre-rehearse kasi siya ngayon eh. Meron siyang show. Ayun. So, ayan. Magdidilim na. Ayan na, madilim na pala. 6:52 na pala dito. Ito 2 hours na tayo. So, hanap pa tayo ng kakantahin, guys. Ayan, may love shoutout kay Oscar de la Peña. Ayan.
Ayan, maraming salamat, Oscar. Ayan. Maraming salamat. Pakishare na lang, Oscar. Oski. Pwede ba tawagan kitang Oski? Oscar de la Peña. Ayan. Dan full pack sa anak mo. Tol. Thank you, Oscar. Ayan. Pakishare na lang po yung video ng anak ko. Ayan. Maraming salamat. Maraming salamat sa pagdikit sa channel ng anak ko, guys. Ayan. Maraming salamat sa pagsuporta sa channel ko rin. Ayan. So, sabi nila, LS lang daw ng LS para sa watch hour. Ayun ang gagawin natin. So sa mga susunod na live ko guys, abangan niyo yung live ko sa... Baka pumunta ako guys sa Port Santiago. Ayan. Papakita ko sa inyo mga historical na doon, na place. Ayan. Baka Saturday. Yun. Mapuntahan ko yun. Port Santiago. Abangan nyo guys, Port Santiago. Papakita ko sa inyo yung mga historical place. Ayan. So try natin to guys na ano bang magandang kantahin guys? Ay, bay, nag-ano siya, nagkukumo. Dati siya nagkukumo, ngayon medyo hindi na ginagawa kasi busy siya nagre-rehearse kasi siya sa play niya. Sa ano kasi siya sa nagcha-chatro. So busy siya, hindi niya masikaso yung channel niya. Nagla-live din siya. Dati pa na medyo hindi na siya active kasi gawa ng nag-play siya. Marami siyang rehearsal. Maraming salamat, Bay, sa pag-support sa anak ko. Ayan. So, try natin to kantahin, guys. Wait lang. Okay, ladies and gentlemen, once again by Eric Clapton. Once again, this is title of the song Wonderful Tonight by Eric Clapton. Sa ngayon wala kasi sarado ang school. Sa kantin ako sa school. Wait lang, nag-umpisa na pala. Tama ba to? Nagwo-work ako sa kantin, Lynn. Kaso wala sarado yung school. It's late in the evening. Just wondering what's close to where she puts her makeup and brought her long blonde hair. And then she asked me to feel alright, and I said yes, you look wonderful tonight. We go to a party, and everyone turned to see
This beautiful lady is walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? And I said yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. Then I wonder, oh it all is that you just don't realize how much I love you. It's time to go home now, and I am getting aching hand. So I give her the car keys, and she helps me to bed. And then I tell her, as I turn out the light, and say, my darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you are wonderful tonight. Ito paborito yata ni Melanie Amar. Melanie Amar, para sa'yo to. Melanie Amar, para sa'yo to. Ayun, tapos na pala. Ayan, wonderful tonight. Ayan, mega love shoutout sa'yo dyan. Ayan, busy lang daw si Len Music. Ayan. Okay lang, Lynn, dyan ka lang. Okay, Oscar de la Peña, blessing. Uy, palakpakan naman dyan. Ayan, may commercial. Maraming salamat dyan sa papalakpak mo dyan, Oscar de la Peña. Ayan, pakisupport lang po natin si Oscar de la Peña. Ay, ladies and gentlemen, once again by James Ingram. I did my best, but I guess my best isn't good enough, 'cause we're back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if you ought to stay or head on out the door. Just one. Can we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong? Just one. Can we find a way to finally make it right? Make the magic last for more than just one night. If we could just get through it, I know we could break through it. I give my all, but I think my all may have been so much, 'cause Lord knows we're not getting anywhere. Seems we're always blowing whatever we get going. It seems sometimes we get all we get, we haven't got a prayer. Just one.
Can we figure out what we keep doing wrong? Why the good times never last for long? Where are we going wrong? Just one. Can we find a way to finally make it right? Make the magic last for more than just one night. I know we could break through it if we could just get through it just once. I want to understand why it always came back to goodbye. Why can't we get ourselves in hand and admit to one another we're no good without each other? Take the best and make it better. Find a way to stay together. Just one. But we find a way to finally make it right. Make the magic last for more than just one night. I know we could break through it if we could just get through it just once. Oh. We can get to it just once. Thank you guys. Ayan, palakpakan naman dyan. Sabi ni Aida Tomosoro. May galab shoutout sa iyo, Aida Tomosoro. Wow, Admin Alvic. May galab shoutout sa iyo dyan. Thank you for coming, Admin Alvic. Aida Tomosoro, maraming salamat sa palakpak mo dyan. Thank you so much. So, pahinga muna tayo at tayo uminom muna ng tubig. May galab shoutout sa inyong lahat dyan. 6 million in the house. Subukan natin to si Martin Rivera. Be my lady. Be my lady. Come to me and shake my hand and be my lady. Truly I must let you know that I'm in love with you. All I want you, how I need you. So please be my lady. Maybe you could lose the pain if you just tell me. Say the words you long to whisper that I want to hear. Something's on your mind, is it eating? In your smile, be my lady. Just forget the past and time to mend your broken heart. No walls divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Be my lady. You're the one that I adore, so please believe me. I could never find the courage to resist your charm. Nothing more divine to its moment. You are mine, be my lady. Just forget the past and time to mend your broken heart.
walls divide us now, so try the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Be my lady. Let the sun shine through your heart and make a brand new start. Stay with me, it's night and day, to the rest of my life, just like a walk apart. My love will last until forever, just like a walk apart. My love will last forever. Ayan, thank you so much. Napakatano naman, no? Ayan, pasensya na kayo, guys. Medyo namamaos na ako. Ayan. Microgold Video Channel. Admin Albic, may galab shoutout sa dyan, Albic. May galab shoutout, 5 million in the house. Touch my life with the softness in the night. My wish was your command until you ran out of love. I'd sell myself and free. Got a chance on living just for me. No need to hurry home. Now that you're gone, knife cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. It's like a knife. You get away the heart of my life. When I return with a smile to fall my dearest friends, I wonder if they know it's just a show. I'm on the stage day and night. I go through my charades, but how can I disguise what in my eyes? Knife cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Knife cuts like a knife. You cut away your heart.
of my life. Oh, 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 I tried and tried, looking out the pain I feel inside, the pain of wanting you, wanting you. Knife, it's like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wanted. Knife, it's like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wanted. Yeah, may galab shoutout kay Alvin. Admin Albic pala. Ayan. Guys, paki-support naman po guys yung nakapin. Guys, paki-support lang po. Paki-subscribe, like, and share. Maraming salamat guys. Yan po yung aking channel ng anak ko. Yan po yung link ng channel ng anak ko guys. Paki-support po. Maraming salamat guys. Ayan guys, kain muna tayo. Ayan guys, kumain ako ng waffle. Break time. Waffle nga. Waffle na. Ano ba sabi ko? Sarap. Waffle. Tapos may sopas pa tayo dito. Ayan. Umukbangin muna natin to guys. Ayan, ulitin natin guys. Tayo natin tong boulevard. Ayan, may galang shoutout sa inyo lahat yan. Ayan, kay Len Music Vlog. Ayan. Admin Albic, pakisupport naman yung nasa sa taas, naka-pin. Yan po yung aking anak, si Rene Esquiral. Yan po ang link niya. Admin Albic, pakisupport naman guys na nandyan. Ayan, may galap shoutout sa inyo lahat yan. Ayan. Try natin mag-sombrero, nililipad yung ating buhok. Oh, parang dumilim.
Ayan, sabi ni Len Music. Admin Albic, mega love shoutout po. Pantayin kaya natin yung ano. Keep music videos going while you text and watch uninterrupted. Try YouTube Premium on us. Kahit isang... Microgold Video Channel. Kahit isang saglit. Pantayin natin kaya. Sino bang kumanta nito? Si Martin? Kahit isang saglit. Ayan, 7:19 na, guys. Kaya maya-maya mag-i-end na tayo kasi malapit na si Tatay Aweng. Ayan. Ayan, kantahin natin tong kahit isang saglit. Ayan, okay lang ba, guys? Tawa na ba kayo sa boses ko, guys? Sabihin nyo lang, guys. Ay. Wala na kayong choice. Yan, sarap, Jo. Sarap, Jo. Masarap. Binuksan mo ba yung Nag-live ka ba kayo? Pinanood mo? Nakabukas? Ayan, ladies and gentlemen, once again by Martin Rivera. Ang kakantahin po natin ay kahit isang saglit. Ayan. Okay, guys. Palakpakan naman dyan. Ayan. Ayan. Guys, nawala. Wait lang. Hello, sounds test. Bakit nawala ang ilaw? Hello, sounds. 1, 2, 1, 2. Hello, sound test. Paano ang puso ko ito ngayon lumisan ka sa buhay ko kung kailan sumikat ang araw at lumigaya ang aking mundo. Paano na ang mga bukas ko ngayon wala ka na sa piling ko? Paano mga pangarap, mga pangako sa bawat isa? Sana'y ika'y muling makita ko, damhin
tibok ng puso mo. Sana'y yakapin mong ako muli. Kahit isang saglit, kahit isang saglit, mayakap ka. Puso ko'y biglang naulila, iyong iniwanan na nag-iisa. Sana'y ika'y muling makita ko, damhin ang tibok ng puso mo. Sana'y yakapin mo ako muli, kahit sandali, kahit isang saglit, mayakap ka. Mayakap ka. Taas nun, ha? Itataas ko sana, baka dapat mataas yun, ano? Kaso baka maano tayo. Helps treat nerve damage and regenerates the nerves. Take Neurobion. Baka makapiright yung ating... David Pomer. Covers PH. Covered PH. Hanggang. Anong tono nito, hanggang? Ilang ulit mo bang itanong sa akin kung hanggang saan? Hanggang saan, hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal? Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, ika'y iniibig. Giliw, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling, at nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang diwa ko'y tanging sa'yo lang, mamahalin kailanman. Hanggang pag-ibig ko'y hanggang walang hanggang, tanging ikaw lamang. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, ika'y
iniibig. Giliw, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling, at nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Momo ka Moma. Mega love shoutout kay Momo ka Moma. Maraming salamat dyan. Norina, mega love shoutout. Miss Norina. Mahal, hanggang may buhay ko'y kunin ng may kapal. Huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. Nagis ikaw. Hanggang may pag-ibig, laging isisigaw, tanging ikaw. Ayan, mabilis. Magalam shoutout kay Momo ka, Moma. Ayan, magalam shoutout sa iyo. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan. Guys, pa-support naman guys sa nakapin. Ayan po yung aking anak, Rene Squirrel po. Ayan po ang link niya. Ayan, paki-supportahan naman po. Paki-subscribe, like, and share. Thank you so much. Ayan po nakapin, Miss Norina. Paki-support naman po. Momo ka Moma. Miss Norina, paki-support naman po yung nakapin. Ayan po yung aking anak. Yan po yung link ng aking anak. Pinin po ni Len Music. Ano yung handog? Ano ba tono ng handog? Handog. Ay, para sa mga artista dyan. Try ko lang. Anong umpisa? Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kahirap abutin. Dahil sa inyo, napunta ako sa aking nais marating. Kahit man lang isang awit, parang kailan lang halos ako ay mamalimos sa lansangan. Dahil sa inyo, aking tiyan at pulsa nagkalaman. Guys, maraming salamat guys sa mag-end na po tayo. Maraming salamat sa dito sa ating live. Thank you sa mga suporta na binigyan nyo guys. Maraming salamat guys. Ayan. Nalaubat na ako guys. Maraming salamat sa pagpa-share sa channel ko. Maraming salamat guys. Maraming salamat. Again na po ako. Hindi ko nga natapos yung kanta ko, biglang nag-lobat. Nasagad. Nalobat guys. Maraming salamat guys. Magalang shoutout sa inyo lahat yan. Maraming salamat Bay Kudakar. Yan sa mga pumunta. Yan, maraming salamat kay Momo ka Moma. Then Music Vlog. Ayan, kay Miss Norina. Magalang shoutout. Ayan, Momo ka Moma, Norina. Kay Bay Kudakar, magalang shoutout sa inyo. Maraming salamat Bay. Pagpasyal.
Ayan, maraming salamat din sa support mo na binigay sa akin. At sa 1 hour, thank you so much. And Delia, nag-love shoutout pala sa iyo kanina, hindi kita nakita. Nag-love shoutout sa iyo, Delia. Ayan kay Len Music sa walang sawang pag-stay sa akin. Hindi siya nagsawa sa mga kanta ko. Nag-love shoutout sa iyo dyan. Len Music. Ayan, Admin Alvin, nag-love shoutout din. Aida Tomosoro. Ayan, Oscar de la Peña. Nag-love shoutout by Kudahor. Ayan, sa mga pumunta guys, sino po ba? Maraming salamat guys kay Jocelyn Aribado. Nag-love shoutout. Jocelyn Aribado, nag-love shoutout sa iyo. Ayan, kay Jocelyn Aribado, nag-love shoutout sa iyo dyan. Then, music. Kay Maricon Ligada, maraming salamat sa iyo dyan. Maricon Ligada, Jocelyn Aribado, nag-love shoutout sa iyo. Oscar de la Peña, maraming salamat sa iyo. Ayan. Oscar de la Peña, kay Erwin Kulenday, nag-love shoutout. Kay Leo. Ayan, kay Leo, nag-love shoutout sa iyo, Leo. Maraming salamat. Si Leo Makatabat, no? Leo, nag-love shoutout sa iyo. Ayan, kay Hazel. Hazel, nag-love shoutout sa iyo dyan. Maraming salamat. Pasensya na, hindi kita nakita kanina kasi nag-aayos ako kanina ng sound. Nag-love shoutout sa iyo, Hazel. Ayan, kay Erwin Kulenday, kay Jocelyn, nag-love shoutout sa iyo. Ayan, guys. Kay Mil TV, official bahay, WhatsApp, nag-love shoutout sa TV. LTV, nag-love shoutout sa iyo dyan. By Kudahor. Ayan. Sa lahat ng pupunta sa live, thank you so much. Kay Bunso, nag-love shoutout sa iyo. Bunso, maraming salamat sa pagkikita Bunso. Ayan. Thank you so much guys. Sa lahat ng pupunta guys, maraming salamat. Diyan na po ako kasi nag-ubat na ako. Matagad. Makanta pa nga. So, maraming salamat guys. God bless us all. Kasi lagi sa inyo. Kung ano man ang ginagawa nyo guys, ingat kayo. Ayan. Good evening sa inyo lahat dyan. Good morning. Good afternoon. Love shoutout sa iyo. Kay Tatay Away sa mga team natin. Team Live. Team Payaman. Clifford. Payaman. Live Warp. Live Vodka. Ayan. Love shoutout sa inyo lahat dyan. Maraming salamat guys sa support sa akin. Ayan, sa admin. Yung admin na sindalo. Ito guys, kami yung admin. So, admin. Atay, wing. Before, maraming salamat. Sana, ma-reach na natin yung ma-reach na natin guys. Hinahan natin na 1 hour. Maraming salamat. Maraming Kudahor. Thank you sa support ng lahat. God bless. Ano tayo lahat yan. Salam tayo lagi. Okay, galang shoutout sa inyo lahat yan. Ayan. So, salamat. Ayan, kay Kuya Iyo. Ayan, galang shoutout. Kuya Iyo, mag-end na ako ha. Pasensya na. So, kanina na-ipin ko na yung ano mo. Na-ipin ko na yan. Yung link na yan, na-ipin ko na yan. Okay? Na-ipin ko na yan, Kuya Iyo. TV. Okay na? Okay na po yan. Maraming salamat, Kuya, sa pag-ibig. Kuya Iyo. Ayan. Mag-end na po tayo, guys. Maraming salamat, guys. God bless. Thank you. Thank you. Parang gusto kong gawin yan. So, ayan, guys. Paki-support sa mga nanonood sa video dyan. Support natin, guys, po si Kuya Iyo. TV. Tamsakan na ba natin? Tamsakan nyo ulit. Bago mo ulit. Ayan, magalang sa lahat sa mga lahat yan.
maraming salamat guys sa bisita guys. Maraming salamat guys. Thank you so much guys. Bye. God bless. Ingat kayo guys. God bless. Lalo na dyan sa abroad, sa kapatid natin dyan sa ibang bansa. Maraming shoutout sa inyo dyan. Ingat kayo dyan. Sa mga Pilipino community dyan. Ayan, sa mga walang sawang supporter sa mga YouTuber. Ayan. Maraming shoutout sa inyo lahat dyan. Don't forget to subscribe. Kalutong Bahay Recipe. ABR TV. Ayan. ABR TV. ABR TV. Okay. Saka kayo rin yung skill na. Thank you. God bless you all. Bye. Thank you for coming. Love you all, guys. Thank you so much. God bless. God bless. See you on my live. Yeah. Thank you. God bless. Bye.